Guys, ngayon nandito tayo sa SM at dito tayo sa King Class. Magpapagawa tayo ng cellphone. At ako'y nangihinayang dun sa cellphone kaya ayun, hindi okay yung power button niya at saka yung volume. Yan. So kung magpapagawa po kayo guys, dito na lang kasi maganda ang presyo. Ayan guys, so kung magpapagawa po kayo ng inyong cellphone, dito na lang po kayo sa King Class. Dito sa SM or Dagupan. Dagupan City, Pangasinan. Ayan, kasama ko ang kumari ko. Yan ang pantalon niya. Oh. Kulang yung pambayad niya. So, ayan ang nangyari sa kanyang pantalon guys. Yan. So, samahan nyo kami guys. Para may magamit tayo pang support. Diba guys? Ayan, sayang naman. So, ang sira lang naman is power button at saka yung volume niya. Ayan. Okay na. Thank you, sir. Guys, tapos na. So, thank you so much, sir. Ayan, ginawa niya ng paraan yung meron na tayong pang support, guys. Ayan. So, anong pangalan niyo, sir? Marco. Pa? Mark. Ayan. Shout out sa iyo, sir. Sir Mark. Mark? Ayan. Ayan po. So, kung magpapagawa kayo, guys, dito lang po, King Class, sa may SM Dagupan. Ayan. Hanapin nyo lang siya sa second floor. Second floor. Second floor po. Okay, God bless everyone. Thank you, sir.